Nandito kami ngayon sa Tambilagao Elementary School para sa papiling program ng Team Idol Bicol. Maraming salamat po syempre sa ating mga sponsors. Thank you, Lord. Ayan, syempre ang ating mga sponsors na si Ma'am Carol Sigasu. Ayan ang ating board member and si former board member Big Siga. Maraming salamat po sa suporta sa Team Idol Bicol. At syempre kay Ate Sally Banyadera, ang Sally's Native Lechon. Syempre kay Mamits Vlog. Thank you very much po, Mamits Vlog. Thank you. And syempre kay Mitch Vlog dahil sa kanyang mga pa-prize sa mga kabataan. Thank you po. Kay Dinis Banyez, maraming salamat po. Maluyang Klase, syempre kay Maluyang Klase, dakulang salamat. Ulya Bicolana Vlogs, thank you very much. Ayan, syempre ang aming buong Team Idol Bicol, thank you very much po sa inyong lahat. At eto po sila pakisuportahan. Ayan, ang aming tagaluto, si Irene Tabuhara, dakulang salamat. Ayan, Doc Search Barcuma Jr. Ayan, Ade Baldi Dumas, Arwin Molina, Canela Cheryl, Carl Joshua Abrigo Barrios, Choi Aking Vlog, Ate Crystal Brutas, Ding Bilaos, and syempre Francis Bizonya. Ayan, Jessica Vasquez Lobedorial. Ayan, John Ian Ulyal, and Josephine Burhal, si Mang Badong Vlog, syempre si Katunging Moto Vlogs, King Yumol, Leseria Francis Riñas Pocochi, Lubidorial Hagos Oli, Mang Jose Vlogs, Marisa Caparaz, Melvin Bural, Miss Angeline Vlogs, Mamits Vlog, Myrna Soriano, Neni Young, Noy Pares, Enel Bones, Noy Villalba, Baluga TV, and syempre Olya Bicolana, Richard Bitago, Rico Bronya, Ron Bio, Sally Banyadera, Zara Sanyog Sancho, Cheryl Batalier, Tuens, and Walda Zera Vlogs. Maraming salamat po sa buong Team Idol Bicol dahil nandyan ang suporta ng buong team. Thank you sa inyong lahat at sana po marami pa kaming mapuntahang paaralan at marami pa kaming mapasayang mga kabataan dahil po yan sa tulong ng ating mga sponsor. Maraming salamat po sa ating mga may mabubuting puso na handang makapagpasaya at tumulong sa aming adikain na makapagpasaya sa mga kabataan sa buong Kabikulan. Maraming salamat po. Diyos na po ang bahalang gumanti sa inyong kabutihang loob. Thank you and God bless you all. Maraming salamat po. Idol! Yan ang Team Idol! The best! Follow and share, mga ka-idol! Sabi ko baga sa inyo, maurag ang Team Idol. Ang Team Idol,